Yan, paakyat na tayo dito guys. Thursday, Yung Bisaya, so dito po yung lugar ko kung saan lang ay sinilang. Ayan. So ito dati yung court na luma. Ayan, tapos dito yung simbahan. So lakad tayo. Lubat na pala siya. Ito, niyog na maliit. Yan, sarap yan. Matamis daw yung laman yan eh. So lakad tayo pa uwi. Kuya, ayan siya po yung nagsasubscribe sa akin. Yan po yung kababayan ko. Oh, ito naman yung ano ko. Oh, pogi yan. Oh. Ito ang ganda. Oh, yun nandun sa loob ng tindahan. Oh, yan, yan. Oh. Sana all. Sana all. Kaway ka. I-upload ko to.
Inaano siya parang crispy. Parang sarap na ng lechon, no? Mamaya, lulot na. Sarap ng lechon, guys. Preparation. Oh, may Pepsi. Naman, may niluluto din dito. Lambot na yan pa? Lambot na kaya yan? Ha? Di pa malambot, no? Ah, paano na, oh. May lamas na. Ah, may lamas na ka. Parang, Pagkalawa na. Ay, lagi dong. Sila. malakas, malakas! Happy birthday to you. Look up slow. Happy birthday. Blow yes sir, blow. Ito kabila. Yay! Yaso! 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 Uy, hindi pa nakablock. Pag! Dali! Pag! O, tingnan mo, sexy niya, no? Pero ang dami, oh. Hindi ako. Ang ganda ng mga ano ng kalamansi, no? Ang lalaki ng bunga. Eh, ayaw mo naman, tamad ka eh. Yan nga, yung tanim na yun. Patamnan mo eh, dati pa ako nagsasabi sa inyo. Bibigyan po kasi yan ng mga Ah, kaya nga eh, sabihin nyo. pagdating ng nila. Dapat